Ang tunay na pag-ibig, parang magandang biyahe. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang destinasyon. Basta magkasama kayo sa bawat pagliko. Masaya lang ako na kasama si Gab. Ewan ko ba, basta masaya lang ako. At eto, pagkatapos naming mag-date sa bayan, ihatid si nanay. Eto, nabusog ako at pauwi na kami. Si Gab kasi, pinakain ako ng pinakain. Kaya eto, habang papalubog ang sikat ng araw, naglalakad lang kami sa gilid ng daan na napapalibutan ng malalawak na palayan. At mukhang late na naman ako sa pagdadasal sa altar sa bahay nila lolo at lola. Napasarap kasi kami ni Gab sa plaza. Nakakalibang, tapos madaming pagkain. At saka minsan lang ako makapunta ng plaza kaya sinulit ko na talaga. Akiro, ang ganda naman ng sunset dito. Tapos ang lamig ng simoy ng hangin. Dapat pala lagi tayong naglalakad tuwing ganitong oras. Hindi pwede, Gab. Nagdadasal ako ng ganitong oras kasama si lolo at lola. Ganun ba, Akiro? Pero kamusta ba? Kaya mo pa bang kumain ng hapunan? Ewan ko, Gab. Parang busog na ako. Akiro, kapag kasama mo ako, hindi ka magugutom. Lo, nakakahiya. Tsaka babayaran kita pagka uwi. Wala talaga akong dalang pera. Huwag na, Akiro. Di ka naman ibang tao para sa akin. At saka, kung hindi kita nakilala, baka hindi ako masaya ngayon. Okay, sabi mo bukas ulit Wika ako. At eto, umakbay na sa balikat ko si Gab. At kasabay ng malamig na simoy ng hangin, pinagmamasdan lang namin ang paglubog ng sikat ng araw habang naglalakad kami. At eto, inabutan na kami ng ingay ng mga kuliglig sa mga punong kahoy. At nung makarating kami sa bahay ni lolo at lola, madilim na talaga. Ginabi na kami pag-uwi. Lolo, lola, nandito na kami. Aba, mukhang masayang-masaya ang apo ko Oo naman po, lolo. Kumain na po kayo? Apo, sakto ang dating mo. Kakain na tayo. O siya, tara na sa pagkainan. Kaya naman, diretso dinner na talaga kami pagka uwi. At matapos yon, naglinis lang ako sa kusina. Tapos eto, aalis na ulit kami ni Gab. Akiro, ang kumot mo. Baka makalimutan mo. Wika ni lolo. Lolo, andito na po. Bukas na po ako uuwi. Sige apo. Iho, Gab, alagaan mo si Akiro. Opo, lo.
Wag po kayong mag-alala. Wika ni Gab. Kaya ito, diretso alis na din kami kaagad. At pagdating namin sa bahay ni Gab, ito ang init, pero lumamig din naman kaagad. Inayos ko na kaagad yung tutulugan namin. Parang bahay-bahayan, tapos si Gab naliligo na. Naliligo na din ako mamaya pagkatapos niya. Sabay na nga daw kami. Kaso conservative ako. Ayoko talaga. Kaya nung matapos siya, ako naman ang maliligo. At habang naliligo ako, maraming mga bagay ang pumapasok sa isipan ko. Mga bagay na naglalaro na ewan ko ba, pero nasasabik ako kahit nakakatakot. Kaya nung matapos ako maligo, aba, si Gab, nakahiga na siya tapos nakatalikod. At nakita ko na naman yung tattoo niya sa likod. Napapaisip ako sa ibig sabihin nun, pero bakit hindi siya nakasuot ng damit? Gab, baka sipunin ka. Ang lamig masyado. Kaso, hindi naman sumagot si Gab. Nilapitan ko nga eh. Tulog na ata. Ganun ba ako katagal maligo? Nakatulog na si Gab. Kaya ito, nagbihis na ako. Tapos nahiga na ako at nagkumot. At ito, kinumutan ko din si Gab. Magkasukob lang kami sa kumot ngayon. Baka kasi lamigin siya eh. At dahil nakatalikod si Gab, ako naman nakaharap lang sa kanya. Sana humarap din siya sa akin. At ito na nga, biglang humarap si Gab. Di ko alam kung tulog ba siya o gising. Nakapikit pa din kasi siya, tapos ang lapit ng mukha ko sa mukha niya. At yung hininga niya, tumatama talaga sa labi ko. Sobrang lapit ng mukha ni Gab sa akin. Mga isang dangkal yung pagitan. Konti na lang talaga at baka magkahalikan na kami. Pero kalma Akiro, huwag kang matukso sa kulay na pink na labi ni Gab at maamon niyang muka. Kaya lang ang sarap pagmasdan ni Gab habang tulog siya. Parang mabait. At dahil nakabukas ang ilaw, kitang kita ko talaga ang lahat. Kaya eto, nakatitig lang ako. At baka hanggang makatulog na lang talaga ako na nakatitig sa kanya. Alam mo ba yung pakiramdam na kinikilig ka, tapos masaya ka sa isang bagay na kahit hindi ka sigurado, ay tila ba sana hindi na lang magwakas ang mga sandaling para lang sa'yo. At eto na nga, di ko na napigilan ang sarili ko. Kung kagabi, sa pisngi ako humalik. Ngayon eto, dahan-dahan kong hinalikan ang labi ni Gab. Mabagal at magaan na halik na kahit nakakatakot, ginawa ko. Bahala na talaga. At matapos ang halik ba, tulog na nga yata talaga si Gab. Walang nangyari, di siya gumalaw o tumutol. At dahil marupok ako, inulit ko pa ng isang beses. Yung mabagal pero may diin ng konti. At matapos yun, ganun pa din. Walang nangyari. Tulog na nga si Gab. Kaya ito, isa pa, huling pagkakataon. Kaya naman hinalikan ko ulit. Mabagal na medyo madiin na matagal. At nakapikit pa ako para mas maramdaman ko yung saya. At
Matapos ang halik, pagkabukas ko ng mga mata ko, natakot ako sa nakita ko. Kasi si Gab, nakatingin na sa akin at seryoso yung mukha niya. Sorry. Wika ko sabay talikod. Natatakot ako na parang gusto ko nang umuwi sa bahay ni Lolo at Lola. Kaya lang, mula sa ilalim ng kumot, may yumakap mula sa likuran ko. Tapos may sinabi siya sa akin. Hindi mo kailangan mag-sorry, Akiro. Nagustuhan ko naman yun. Yung takot ko, napalitan ng ngiti. Pero, baka ako yung nananaginip ngayon ah. Sana hindi lang panaginip to. At sana bukas, paggising ko nakayakap pa din si Gab sa likod ko.